Paggamit ng basic functions. Ito ay bahagi ng serya ng video tutorial sa paggamit ng Microsoft Excel. Upang mapadali ang inyong pagsabay sa aralin, maaaring i-download ang mga sample at exercise files mula sa Tecnotito website. Makikita ang link sa video description sa ibaba. Sa araling ito, aalamin natin ang mga sumusunod. Ang function sa Excel, mga reference operators, ilang mga basic functions sa Excel, ang VLOOKUP function. Ang function sa Excel. Ang functions ay mga predefined formula para sa iba't ibang mathematical, financial, at statistical processes na pwede nating magamit ng mabilisan. Halimbawa, kung kukuhanin natin ang total ng values ng isang range, hindi na natin kailangang i-add ang bawat cell dito. Pwede natin gamitan ng sum function. I-input lang ang function sa formula sa cell. I-type ang equals, sum, open parenthesis. I-select ang range. Lagyan ng close parenthesis at pindutin ng enter. Ilalabas nito ang sum ng lahat ng values sa range. May auto sum bottom na nga rin sa ribbon. Hindi na natin kailangang i-input muli ang function sa formula bar. I-select lamang ang range ng cells na isasama sa computation ng sum at i-click ang auto sum. Gamitin natin dito para kuhanin pa ang iba pang total. Pwede rin niyang gamitin ang autofill upang i-apply ang function sa iba pang mga cell na magpapakita ng total. Mga reference operators. Madalas ay hindi lamang pa isa-isang cell ang ginagamitan natin ng functions. Pwedeng mga koleksyon o range ito ng mga cells. Upang makagawa tayo ng tamang cell reference, ay kailangan nating alamin ang iba't ibang reference operators. Subukan natin itong mga ito sa konteksto ng sum function. Ginagamit ang range upang magdeklara ng range o magkakatabing hanay ng cells. Gamit ito ang colon symbol. Pwedeng sumaklaw ng higit sa isang row o column ang range. Sa halimbawa, kuhanin natin ang total ng sales ng product A at product B gamit ang range operator. Ang union operator ay gamit para pagsamahin ang dalawa o higit pang mga cell o range. Gamit ito ang comma. Sa halimbawa, ay pwede natin kuhanin ang total ng product A at product C. Mainam na gamitin ang union operator dahil hindi magkakatabi o contiguous ang mga range na ito. Gamit naman ang intersection upang makuha ang common cells ng dalawa o higit pang mga range. Gamit ito ang space sa pagitan ng dalawang range. Sa halimbawa, subukan natin kuhanin ang intersection ng product B at May upang makuha ang sales ng produkto sa panahong ito. Ilang mga basic functions. Maraming mga functions sa Excel. Mapapansin kapag nagsimula pa lamang tayong gumawa ng function sa formula, ay binibigyan na tayo ng mga hint ng mga available functions na pwede natin gamitin. Pwede rin i-click ang Insert Function button upang maghanap ng mga function. Kapag nakapili na ng function, ay bibigyan rin tayo ng Excel ng hint sa syntax o ang tamang pagkakasulat ng function na ito. Madalas ay gamit dito ang combination ng parentheses, comma, at references. Sundin lamang ang mga ito upang maiwasang magka-error. Sa araling ito, tingnan lang muna natin ang pinakagamit ng mga functions. Gamit ang average function upang makuha ang arithmetic average ng range of values. Kukuhanin nito ang sum ng mga values at i-divide sa dami ng elemento. Sa halimbawa, kukuhanin nito ang total sales ng product B at i-divide sa 12 buwan. Mapapansin ng syntax ng function ay tumatanggap ng union of number values gamit ang comma. Pwede kasing magmano-mano maglagay ng number value. Sa halimbawa, gagamit tayo ng range. Binibilang ng count function ang dami ng cells na may lamang number value. Sa halimbawa, ay mapapansing binilang lahat ng nasa range dahil lahat ito ay may lamang number values. Subukan nating mag-delete ng value sa product C column. Mapapansing mababawasan ng value na ibabalik ng count function. Ang countif naman ay nagbibilang ng dami ng cells na may number value kung ito ay papasa sa criteria o condition. Sa halimbawa, ay bibilangin lang ang mga values na lalampas ng 100. Ang criteria ay nakapaloob sa quotation marks. Kinukuha ng max ang pinakamataas na number value sa range. Kinukuha ng min function ang pinakamababang number value sa range. May mga functions din upang magproseso ng text values. Gamit ang len upang makuha ang bilang ng characters o titik sa isang text value, kasama sa bilang ang space at special characters. Kung minsan ang ating text data ay maaaring may extra spaces sa simula at dulo, tinatanggal ng trim function ang mga ito.
ang VLOOKUP Function. May function din na magpapadali sa paghahanap ng impormasyon sa ating worksheet. Ang VLOOKUP naman ay maghahanap ng katapat na value depende sa isang input. Pinapadali nito ang paghahanap ng value lalo na kung malaki at maraming entries ang ating table. Sa halimbawa ay gagawa tayo ng VLOOKUP function kung saan kung ano ang naka-input sa cell A18 na buwan ay magbabalik ng sales figure ng product A. I-input natin ang function sa cell B18. May 4 na elemento sa syntax ng function na ito. Una ay ang cell na naglalaman ng reference o search value. Ikalawa ay ang range sa table kung saan hahanapin ang mga values. Isama natin ang lahat ng values mula A3 hanggang B14. Ikatlo ay ang column kung saan kukuhanin ng value na katapat ng ating reference o search value. Sa halimbawa ay nasa column 2 ng ating range ang product A sa sales values, kaya ito ang ating pipiliin. At ikaapat ay kung papayag ba tayong partial match o hindi ang nakalagay sa cell. Gamit ang true kung pwede ang partial match at false kung hindi. I-input natin ang function. Palitan natin ng pangalan ang buwan na nakalagay sa cell A18. Mapapansing ibabalik nito ang tamang katapat na value mula sa product A column. Kung nagustuhan nyo ang video na ito, i-click ang like button sa ibaba ng video. Para sa iba pang mga tutorial, mag-subscribe upang makatanggap ng notification tuwing may update. Yan lamang muna. Salamat!